Ang bayan ng San Nicolas ay isa sa 48 bayan at lungsod ng Pangasinan. Ang San Nicolas ay matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng Pangasinan. Ito ang tanging bayan na nasa hangganan ng Nueva Vizcaya, ang Villa Verde Trail. Ang kalsadang ito ay naging sikat sa mga motorcycle riders at road trippers dahil sa mga kamanghamanghang tanawin ng bundok habang umaakyat ka sa kalsadang ito. Noong panahon ng kolonyal na Espanyol, ang isang matapang na misyonero na si Padre Juan Villaverde ay nagpasiklab ng 9 milyang landas sa mapanlinlang na mga daanan ng bundok, makapal na kagubatan at malalalim na bangin na nag-uugnay sa Pangasinan sa Nueva Vizcaya at nagbukas sa buong lambak ng Cagayan sa kalakalan at pananampalatayang Katoliko. Ang midpoint at pinakamataas na elevation ng magandang passageway na iyon ay ang Maliko. Bilang parangal kay Father Villaverde, ang track ng bundok ay pinangalanang Villaverde Trail. Trivia: labanan ng Villa Verde Trail. Matapos ang paglapag ng mga Amerikano sa Lingayen Gulf noong Enero 1945, ipinagtanggol ng mga puwersang Hapones ng Shogu Group ang lokasyong ito, kabilang ang ika-10 Recoscience Regiment at mga nakaligtas sa ika-7 Tank Regiment mula sa labanan ng San Manuel. Ang 127 Infantry Regiment ng US Army 32 Infantry Division ay sumulong sa landas na ito simula noong Enero 30, 1945. Ang rough terrain ay naging imposible para sa mga sasakyan na suportahan ang labanan. Ang mga manggagawang igorot ay nagtatrabaho upang magdala ng mga suplay at lumikas na mga sugatan.
Ang Mangilitindaan Heritage Park. Ito ay isang makasaysayang palatandaan ng World War II battlefield sa pagitan ng mga Amerikano at Hapon noong 1944 hanggang 1945. 20 pesos. Pesos 40. So may bayad na entrance fee 20 pesos. Sa kasalukuyan, ang mga burol ng Mangilitindaan Heritage Park ay napapaligiran ng mayayabong na mga pine tree at mga halamanan na ginawa itong isang nakaka-relax na lugar para sa mga taong gustong mag-unwind, na mahilig sa kalikasan, at gustong makalanghap ng sariwang hangin mula sa tuktok ng mga bundok. Kaakit-akit na panoramic view at simoy ng malamig na hangin na umaakit sa mga lokal at dayuhang turista. Ang Sherman Tank ay inabandona mula noong American-Japanese War. Sabi nila, noong World War II, gumawa ng trail ang mga Amerikano mula Pangasinan hanggang sa kabundukan ng Nueva Vizcaya. Ang tangke ay inambush ng mga sundalong Haponis. Ang tangke ay nananatili sa parehong lugar mula noon, at ito ngayon ay nagsisilbing isang relic ng makasaysayang panahon. Isa sa mga highlights ng biyahe ay ang Maliko Viewpoint. Isa itong lookout point na nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin ng mga bundok at ng nakapalibot na kanayunan. Ito ay matatagpuan sa pinakamataas, at ang tanawin mula rito ay breathtaking. Perpektong lugar din ang viewpoint para kunan ng litrato ang mga nakamamanghang bundok. Pwede kang ding mag-stop over at kumain, magkape. Nag-aalok din sila ng kanilang mga produkto tulad ng gulay, mga souvenirs, at iba pa. Nakuha ng Maliko ang pangalan nito na nangangahulugang maraming liko o simpleng Maliko sa wikang Pangasinan. Ang Barangay Maliko ang pinakamalayong barangay ng San Nicolas, mga 40 kilometro ang layo mula sa town proper. Ang Maliko ay binubuo ng Kalanguya Ethno-Linguistic Group, ngunit mas alam ng lahat ang Ilocano dialect. Ang mga kaugalian at tradisyon ng tribong Kalanguya ay lubos na isinasabuhay at pinangangalagaan ng mga kabarangay, bagamat karamihan sa kanila ay nagbalik loob sa Kristyanismo sa mahabang taon nang gawin ng misyonerong pastor na si Dilbert Rice. Ang Maliko ay may taas na 1,675 meters above sea level, mas mataas kaysa Baguio City na ang taas ay 1,470 meters above sea level. Dahil sa mataas na elevation, malamig na klima, mainam na lugar ang Maliko para sa produksyon ng gulay tulad ng kamote,
gabi at mga gulay tulad ng repolyo, sayote, bagyo beans, pechay, carrots at meron ding strawberries na parang sa Benguet. Ang Kiang Diduntog ay isang frase sa katutubong wika ng Kalanguya na isinasalin bilang steps on the mountain. So akyat tayo dito sa may Salaksak Pass. Pagod ka agad. Dito tayo sa may Japanese shrine. Ang Salaksak Pass Monument ay nakatayo sa highest ridge bilang pag-alaala sa mga sundalong namatay noong World War II. Ang Maliko ay ang lugar ng isang malaking digmaan sa pagitan ng US Army at ng Japanese Army. Sa pagitan ng Pebrero at Hunyo, taong 1945, 4,600 sundalong Haponis, 3,200 sundalong Amerikano pati na rin ang ilang sibilyang mga Pilipino ang namatay sa pass na ito. Kaya sa susunod na maisip mong mag-ride o mag-road trip sa mga zigzag road, pine tree, campsite at malamig na klima, hitik din ang lugar sa kasaysayan. Isama ang Maliko sa iyong bucket at go-to list, tara na at i-discover ang Maliko. Hanggang dito na lang. This is Ride Life Motto. Ride safe.